soba. May kayo. Bakok man. Ay, sige, dali. Bakok man. Nagpa-check ako kami na inagagana so tamo may birthday ka sa nagarami. Madulong ko kayo sabi ko ako. Nagpa-check ako. 36 po ito. Bakit ay makulog ang kayo? Ha? Ano? Ano? Ikit ka, sige rin eh. Ginasuwan ako di ba? Sa'yo mo anong pera mo na? Dapa, ano ito? Nag-exam ka na? Ano ka? Nag-review ka lang? Okay, check ito. Dapat po sa Pero ang pagdating mo. paper. Umatang tama din na. Ayan. Tutok saan? Pero ako sabi. Tayo. Dapat kasi lang talaga. Ayaw na. Kahit nagpa-check up na lang. Diba? Sa'yo mo, anong sabihin na bakalan dito? Dahil mo may awat. Anong pagkain? Wait, di ba yung sila ng matagkain? Lugaw. Ay, Tayo ko araw. Lugaw. Pwede na 20. harayo. Ang ganda pulo! Sabi nila. Hindi! Ayaw na di pa ito. Grocery ko. Remote. Anong CSS? Kuha na siya para. Computer. Ano din eh? Ang layaw. Sa computer ka Okay, na Nigeria, liquidate mo. Photo ang ginawa mo course. Ano? Ano mo mga course? Mga course. Electrode! Bigyan ko CSC. CSS. Alam siya mo ng 4J. Send mo ng 4. Iguan ka sa carpentry. Ha? Iguan Di ka alam ba ito? carpentry. Ano lang? Yan, carpentry. Napapakuha ko. Ano pa? Tapos, pag-bake pa. Ha? Pag-bake. Mamaya na yan. Ano po? Ano, taga-kawatin saan? Mamaya maging baker. Yan. Tapos ano? Ito, may Diyan, so sa mga mekaniko. mekaniko. Ano pa? Tapos, Ano ba ako? Ano, oh, Lily? Tapos ano pa? tipiko pa is mo ano yan sa welding. Then, Nigeria, storage. Ini yung Dahil, Yung, welding. kinukuha niyo. Tapos ano pa? okay, then, Wala lang. G. Dahil, Kuryente. Yan ang Electrician. napakyan. Pero Sino magaling kaya ito nakuha na? Nag-eskwela man ako. kasi Nag-ibig ako sa sila. Ano ka? Iba. Pare mo ba? siguro gusto ko mag-carpentry. Ay, ano na lang, electrician. Kung magaling kayo ang carpentry. Pero ano ginagawa? Anong course ang dapat ko ako? Anong pag-trade? Anong bagay sa kuya course? Amen. Nako. Siyempre, computer. Pero para sa kuya, ano sa kuya? Ano? Electrical maintenance. Magiging electric engineer ako. Electric engineer. Nakaraos Let's kita go! kayo in-invite ang mukha mo. Pag nagbago, ayusin ko. Ano? Tama yung nakuha Ayusin sa ko inyo. agad. Lalagyan ko sa mukha. Ayan na, kaya lang Kung dati, wow, matutuyo. pero may nahuli ang gusto na makakabila sa ulo na mayaman, magiging inot na. Ngunyan, ang Santa Cruz ko, pag nakagraduate ako, sa bakul na bayaran, at babayaran, hindi kami.
Oh! Bang! Bang! Hey! Ano kayo? Uy, nakakuha nga may cake! Tapos nilaroan mo na. Iyo yun. Ano? Hindi siya ano, Monday. Ano, tatlo. Shoot! Gusto yung kinakakuha. Na, Ano nandiyan sa size? Ano dyan eh? Yung maadal-adal na ako ng stick trick. Well, ko lang rin. Wala ka. Monday night. tulog na, tulog. Wait, wait. Wala. Wala, wala. Wala. Wala, wala. Tanong ka mo dito. Sendin ko yung sa grade. Sabi siya kita. Ako nun sabi. Grade. Grade. Siga ka. Iyo. Ay, titira na kita. Grade na. Ay, taro. Sabi. Sabi. Ito yung binigay ng mga grade ko. Sige na po, itik. Dali na. Ayan. Yun, malabago. Uy. Tulos to win. Malilay. Yan. Tulos to win. Ako na bahala. 12. Liwan. Tulos. Ilang win? Ako na bahala. 20. Pero ang gana, Ito. Ito. bagong game. Siguro, Ako na bahala. Bahala ka mo. Matuloy na ako. Rich ka rin. Rich ka lang. Jake. Jake, rich ka, Jake. Jake! Moragon! Plan! Plan, dali, plan! Aray! uy, Yan, tago-tago! Yan ang tago na! Magpula-pulaon mo! Yan, bigay? Uto naman si... Uto natin kumlat na! sige daw, Pibe. Nice Nice! one! Bing, bing, mama! Morago dito! Morago na rin! Bing, bing, bing na bing! Morago na! Palit sila ko na rin! Bing na bing! Ano ba yan? Morago! Bing! Yan, Joy! Yaon tuman! Yan, yan! Pero, sige duwa, dahil mo pagkalambi. Dua, dua, dua! Abot, dahil na. Abot pa ka mo. Abot pa si Jay, abot pa. Jay. Jay. Jay, pare lang. Sabi Jay, nililito yun lang daw. Kita nito. Dahil na ako, be. Ikaw may maglilito yun lang. Ito na. Woo! Bawas na. Gadang ako yun, Jay. Dua pa ba yan? Dua. Ayun, yung kayo. Next one. Tiwala lang, tiwala. Doon mo, di ba? Uy! Di ka nagtuturok. Hoy, ano na mo? Wow, Miss Video. Nakapasli. Ibang Phil, game na daw. Eh, na, kung kita eh. Eh, iba na, eh. Ito na. Next one. Pati ka mo pa sniper. Try pa. Mga sniper pa ang mga haba. Nagtanong ka na, Jake.
Tumangka, dyan na kuya. Yan, sa ano? Window. Yung manggararay. Mamaw. Oo, sige. Mamaw, mamaw. Bridge na mo kita, bridge. Balik daw kita kanya eh. Tulukan, dahil na. Connect. Oh. Uy, bridge, yan, sabi, yan, sabi. Bridge kita, bridge. Sabi ko na ako na. Bridge yun na, bridge yun. Kailangan kita. Nakapayok. Ano yun, pwede mo lang hanapin mo. Yung ginig na yun. Ito na. Lagoy. Sipon. Puti ka. Kibe, direct kibe. Patabat, be, patabat. Ang ganda ka talikod ako. Yun na, be, patabat tayo mo dyan. Kuya! Ano? Ano? Pwede ko tikubos? Ano? Ano? Pwede ko tikubos? Pwede. Sabi kita pala. Puti ka! Pero pagkadang bibi. Ganyan na. Pero pwede ulag. Tagadulog, Bey! Tagadulog! Abot ako. Tanabot! Abot! Abot na! Sipon pa na! Sabi ko na daw. Ito! Sikang kanan! Yan, yan! Bawat Jay. Kira! Bawat basta 61. Nagtataas mo yan. Yan! Window! Ginayan! Window na! Wala. Kaya tumalaw! Hindi! Kasi, hey! Hey na! Yan! Ano? Doon! Sabi ko na kayo, na. Sabihin nga kita. Ngayon! Diba, yun? Di magpagadang, be. Alam ko na, Jay, di magpagadang. Sabis, Jay! Puto na napalan! Ayan! Ano? Puto na! Ayan na muna. Nilamig yan! Nilamig tiranan! Pwede mo na! Nakasipin na ako ba? Sabi dalawa na siya. Ayun mo! Yan yun yan! Palitang ko yung lakang. Tangkin mo lakang. Lamagin ka mo. Uy! Nado mo. Natural! It's so natural! Ay kita! Ay bebe kita babe! Magkano ka mamutang ko yun eh? Ay kita Jake! Diba yun ang pag-sniper? Ay nga, sabi ko. Alata na nindo ko. Sabi naman gloves! Nasasaktan ako kay walang tayo. Oo na! Teka mag-gloves yan! Di mo gloves, boy! Oto, dyan dyan o! Pasiling sa window! Ayan, sabi niya ako na dyan! Ayan na! Iwan kita. Ito na! Teka magbuhat! Puti ka! Buward! Pati ba anong payo? Hindi ko ay nagadang ka na pa yun ako. Natalo nindo ako.
Magkano ka ng ano, gigigan? Pag ako nag-gigigan, durog na. Ano? Second game. Sana ko. Kita na nga dito ah. Well, duwang pa, nag-gigigan pa. Hindi. Dahil magpagandang ka mundo ah. Yan? Lawan na tigay! Ano yun? Sige, yang gamot sa base. Sige, bakit yes taas? Good step. Sige na, dahil na makain eh. Sige. Likod. Ayun. Likod niya ni. Ay, kinako. Hindi na kamo. Ubus baga. Dupo. Yung ka, yung ka na, yung sabihin daw iling mo. Yan sa akin. Buta. Ano, wait. Ay, ano, ulit. Meron pa ka dan? Meron pa ka dan? Ito. Hindi ka na puti ka na kasi Phil. Di mo na. Magbit. Di mo na magbit yun. Hindi na. Hindi kita sabi. Naka-zipperan. Nag-regin mo niya, yung... Ito. Tuloy na grito. Ay, likod mo be! Likod mo be! President ka. Hindi ka nga ipig ba ni? Huwag na. Pupusin ko kayong lahat. Huwag lang. Focus pala na. Teka, ano ka naging sa likod niya? Kung hindi ka lang ba? Sabi ko, Sabi ko, tulog ko, masin ako yan, na naging tulungan. ako na dali. Dua be, ay saro be. Yung sa window ko tayo, si Damata doon. Sabi, dito! Ayan mo, sabi, be! Ayun. Meron pa ba doon? Naka-Xavier, matibay doon. Yung dito mo. Bukod. Hindi ka na, be. Pakalit na ako yung Xavier. Ano ka, be? Ako, Lawin na. Tapos na niya, eh. Hindi, kapal. Takbo. Hindi ka na, hindi ko. Hindi, pagulong pa. Bakit kaya dinigan? Bakit kita dinigan? Lumit. Lumit. Okay. People. Ahorita, 44. Damit, 44 ang bawas. Sinaktan ako ko na tulog. Madali si ko sana. Agul! Ilabi. Dito ba dito? Sabi ko po. Ibawi. Adawan.
Nagigiray ako. Hey! Hey! Buti ka, hindi ako. Yun! Eh, naman pala na ako. Kuha ko nito, oy. Hey! Hey! Laban Yun yung pinapay, yun yung yun yung dapat ako. Yun yung nagbilay doon na lang. Yan! Iba. Ay, yan. Bukumanda na. Uy! Yan! Pwede na wala ko nga. Yan na. Alis na nga ako na duman. Ah! Damit! Damit! Uy, itang mukha, mo. Hindi pa alam ako. Ayun mo. Aray, yun. Alam ko, ang pinipin. Ayun na natin. Dati sa ano, yung subuhin ko ba ate? Kasi hindi ka pwede man. Diyan ka lang sa may pista na. Sikot! Diretso mo na! Nagilid! Wala! Dip, dip. Ay! Yo. Yun, hindi yung isa fridge. Ay, nasa fridge. Yung pagaling din dito. Nasa fridge. Yun, hindi yung dito. Dito tayo dito. Ano bang TV1? Ikip na bawal. Ano na pala? Abot dahil naman ako.
naman. Sabi ko na daw. Hindi naman. Ako na, ikaw dito. Ako na. Hindi mag-aray. Ah, ito na! Tulong ba? Dito, lumaw ko. Tulong? Pakapili mo. Ito sa mga buhay, si Kuita. Si Kuita na babae. Si Kuita na babae, si babae. Ano ikaw? Yo. Si Kuita na. Sorry na eh. Sorry na eh. Yun, sabi na kay Steven. Ano din mo sa'yo? Iwan. Sabi naman ako kay Steven. Patay! Almighty dead. Yay! Yay! Hindi mag-loss, Jay. Yay! Oh, God! Yay! Sinalot na. Ah, Yo! awat lawan. May kapalang na. Ulang buwan sa Sige, ko yung mga tuloy mo ba? Sige ko. Hindi niya kami, kamu.
Hindi lang talaga. Uy, kaya, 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 kaya. Sabi, wait lang. Nice, nice. Nice one. Nice, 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 nice one. Wala, wala. Musika. Hindi na ako lang. Hindi na. Hindi ka na mag-sing ko, Koy. Mag-sing ko ba, Koy? Star. Ano? Mag-sing, mag-susi ka na, Koy. Dahil makatuwang game. Ano yan? Dalawa. Akala ko may na Diba? Kurang nga, no? Kurang daw. Pero naluluwa. Wala ko maninig. Sabi ko, pala, dalaw kami na lumilig. Pati tuloy nga, bagkat mo mo. Ay, dalawa. Bakla! Lawan din, Roy! Sa taas! Hindi ko kailangan eh, boy. Papalit yung kumano mo. Sabi pa kayo. Kailangan. Hindi ka pa. Para mga pwede. Tama yung
eh. Isasapawin ako. Maraming pag-aasi ako. Sapawin ako. Dito. Kanina mga play. Bawal. Bakit? Very play. I see. I see. I see. Oto na. Ano? Watcha, ano na ganito? Dali na, paslunod ng kapalat ako. Nagkakalat na na. Babalat nga na kasi kanya niyo siya. Ay, siya. Bakit ka nagaling? Sabi ko kasi ba? Hey! Hey, mamuloy! People. Untuk sebelah, sebelah, dek, dek. Baka hindi sila yan. Alam mo ba? Bakit ka na? Ano mo rin pala? Parang pwede kain sa akin. Ito na rin. Kaya kaya din mo. Paano na ako nagkadaman ako to? Doon kayo ang pwede. Parang ganun busy. Yung ano ba ito? Pero kung ano? Yung ano? Di ba? Parang what? Esa lobo sa insan. Yan ay. Puto na pala no. Pagkain sa tao mong guli kayo na lang sa ay. Oh, malang. Bakit ka na ito na naman? Sa lesson teacher. Papayong, papayong. Ano ba ang kumain sa kalaban sa bakit? Patay na yan! Dahil yung tanang limoy! Diba sa eh! Diba sa eh! Patay na yan! Patay na yan! Wag muna ako! Ako, hindi ka rin to! Nagbinis ka? Wala!
Buka ka dyan! Bubo! Galis ko na naman. Bubo! Ayan na. Bubo. Patay na, Bi! Ano? Ano? Nay! Nay! Uno na ako dali dali! Boom! Shot! Nandito ko naman eh. Ako ang nagpupuan. Papalit na mga tipo yung. Ala na, ay dyan ako. Papalit na mga tipo yung. Dali. Ay! Mga patay! Ayun na! Ikaw, nagluto ka ba? Uy, sini! Bayan siya ako. Saan ba palit ako pato-pato? Nain! Ayun. Na! Patay na naman! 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 Paano tayo minsan? Patay na naman! Dito! Minsan! Ay! Bawas! Likod! Ayaw! Sabi na kayo. Likod! Mamulusan ako to. Patataw! Bajay na! Bajay do. Bajay do. Bajay do. Pati ito pa na! Ito na naman. Ako na kayo. Minsan! Minsan! Tagal mo naman! Sabi mo pa yan! Yan o! Balik. Lukong nito. Balik mo, ginari ko niya. Teka, mag-galaw. Patay na yan! Patay na yan! Patay na yan! Wala na sila! 80 ang bawas na rin sa pupunta inside! Balik naman ko kayo! Dapat kita hanap, kita hanap. Yay! Mga pundo ito. Magulo. Ah! Ay, mali nga!
Lapit na. Lapit sa kanya yan. Lapit. Bakit ako lang tawa? Hoy! Salamat! Tanga ka? Mga tanga. Eh! Hoy, nagpapalit ka. Hoy, dapat mag-review ka. Hoy, dapat mag-review ka. Paano nagpapalit ka ba ka? Buwa rin doon ah. Ba dyan? Makunin ko. Ito! Bukod! Abog mga bukod. Wait pa. Nasaan ka? Yan dyan, break! Break! Matawa ka kanil po yan. Hindi po yan ah! Hindi po yan oh! Bagay na! Bagay na! Dahil gano'n pa, mabalis kita! Ako pa rin, may mapasabing ba din? Sige na. Gusto ang naman. Mag-git ka! Wala ka naman sticker na hamon. Magban kami, kiss. Sige na yun ano. Nilokari, di na ako. Parang naka-sticker ako. Ano? Pwede na. Ano? Patay na tayo mga kuyo na. Kuyo! Matay ka na mga. Snake. Restart na! Sana pambalin. Patay na tayo na. Ano ba? Uy, ano kita? Be. Tapos eh! Kayo. Hindi na picture dyan. Si Ma'am Irene Candel. So, ano ka ba? Manugang na yung atong titik. So, manugang. Hindi na nagtukaw. Yung kumakas ka nga.
Bitch! Oy! Ingat na mo! Ready na kayo, Rejoy! Nandyan! Pato ang buhay ka, ay sa isang buhay kayo, yung babae yan ang buhay doon! Ah! Ah! Nabuhay pa si Kamancho! Nabuhay pa kami ni Kamancho! Nabuhay pa kami ni Kamancho! Dito pa ako! Andito pa ako! Hindi pa ako mamamatay! Nagwagay mo, di ba? Dahil pala! Dahil pa nga nag-snake eh. Naku, anong balat na ito? Wala, wala na kitangan. Aray! Nandito na sila insan. Bukubukin ko na sila. Nandyan din yung isa. Wala dyan. Yan sa balyo. Yan. Oh, wala dyan. Gano'n na naman. Suruin. Suruin na naman sila. Kung si Jo kayo ganak. Cellphone man. Siguro ang gaya na yan eh. Siguro. Uli ka! Nagkatahan kaya. Nagkatahan kaya pagkapapanin. Oh! Bakit na nga? Nagkatahan. Tama. Wala pinansuga ko sa. Sabi mo gagi ba? Uy, nakita kasi doon kita kapos. Bulugon ng baril na par! Kaya ko ako par. Mga nataya tayo dito par. Isa-isahin ko sa mga tayo. Walang tada. Ang sakit nila par! Nandun pala! Ay! Nakabaya pag itang tulo! Yun nakabaya apat! Ayun eh! Nakabaya pag itang tulo! Iyo ba doon? Ulat ka kasi naman! Patay na ako! Oo! Gano'n na naman! Gano'n naman sa Igor! Let's game! Kanal! Anong madami eh? Gano'n na naman! Nice one. Ano na yan? Sa gilid, sino ba yun dyan? Paano? Oh! Kaya na kami. Ayaw na kita. Oh, gana, 1-0. Pati daw kami ganyan. Sa sobrang tibay, na daw may kabos. Nasang bridge. Naglip ako sa kapal ng bridge. Ay. Mariner! Buti ba ayun talaga ako? Bakit pa man na machine gun ko yun eh. Machine gun, let's go. Yo, sa bridge! Lasang bridge! Ay, hindi mo paganan! Boy! Ay, boy, hindi mo paganan! Yo, pari! Abot na kami! Sarap ka. Uli na ka! Gusto na nga, Gusto na buhay! Aling mo na!
ikaw, masunduwa! Kailan ka po, kuwawa? Ako nakakain eh, kawawa. Sige lang, ito, pili. Tuwas kamahan ka. Patay ka dito! Patay ka dito! Tama ka! Ay! Ay! Boy! Ano boy? Ayan, hindi ba boy? Yung boy yung... Ay! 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 Kuya sa ano? Ano mga par? Dali ka siya na dito! Patay na to! Isang to! Wow, nag-isip to din eh. Nag-isip dog. Mag-strip ka ba? Akong tip. Unto! Yan. Nagpa-plan? Demon. Yan. Nalagot ko kasi. Chico. Ligo. Tama. Ano, hindi ka mo. May ka mo. Papatay. Hindi na puloy. Hindi mo kaya. Sabay reclick. Reclick ka, no? Nice one! Yun, Niki. Sabang kape. Oy, boy! Up yan eh. Kung luta. Sabi. Sabi! Oh, nagpa-vlog na sabi! Hindi. Puto na sa A! Hindi sa vlog pa yan. Nabalo. Naiyan daw sa A! Yaku na daw! Snipe! Lugi ka mo sa! Bukas naman ka. Makulubong ka ng pistol! Kaya man kamukha na tao. Pero mas ako sa gine! Ay, apat! Hindi makawala ka. Apat! Yan! Pagpakas ka ng thermometer na tagal na kamukha sa Ano? Palag? Ano? Palag. Bubagsak. Yung bubo. Nandito siya! Ano? Uwi ka siya! May nakalitin na doon. Bumagsak. Ano? Bumagsak. Sige. Hindi ka nakita. Ano yun na ito? Insan, patay na yan, Insan. Insan, patay siya, Insan. Agay, Insan. Click. Wow. Kain. Diyan, Insan, sabi Insan. Baba na ko, Insan. Diyan, sabi Insan. Gilid. Sabi Insan. Bawas yan! Bah! Sabi na bawas mo ito. Patalong ka lang. Jeez! Binuhat ko ang
ganyan talaga. Kakakit ko. Nasa iba ba na? Ite-text ba na sa mga Amerikano? Unay! Tama pa! Gusto kayo? Masuhay? Tama! Ulan! Sabi may tinang pulis. Pulis! Dali, pulis! Pulis! Nandiyan ka! Masuhay dali! Ano sa'yo kita? Ay, wala kita, Blade! Kita, Blade! Ang dito lang nakapukul, magsisigay! Pulis! Magtulong ka, grabe, pulis! Dali! Oy, Bridge, kita, Bridge! Wala ko kayo. Bridge man, eh! 0909-5555. Yang pwedeng din, yang pwedeng din. Ay, dyan, hindi ko yan sa Bridge. Yan sa Bridge. Pagkaitan! Patay na yan, insan! Patay na yan, insan! Patay na yan! Patay na yan, insan! Upang saan? Tignan sa lupa, may galing ko. Wala. Patay ka na, insan! Sa langit may bato. Sa lupa may kalbo. Nagrikon, patay yan sa akin. Pag nagrikon ka, patay ka, ha? Sipin na yung watro. Patay yan, parang nagrikon yan. Bridge, yan, bridge. Bridge! Ikigit na par. Hindi pa pala. Hindi naman nagayun pa yun! Mahal! Matay mo yan! Maski sisay pa! Maski sisay pa! Anak ka na upo! Natamatay na! Oh! Victory! Ay, teka pala! Sheesh! Nakaalaman kita! 5! Dena, mabot na kita! Hindi kita, baby! Itaw, mabot na itaw! Binang itaw! Binang na kita, kapur! Mga bakit naman yung Managay! Manaman na yung food! Pakuli ko ang food! Ako yung takabago! Ayun na! Ayun to par! Nandito sa pipar! Yan! Lahat na kayo! Ayan siya, par! Bumo kayo, par! Ano, par? Ha? Par? Par? Muli na, par! Ay, ito na bawal. Ano? Ayaw magparayro ka! Ayaw magparayro! Ubus ka ka! Huwag ka lang. Yun na? Tataon na mga panin! Out na sa ko! Out na siya! Bawal! Sa tuman, sa to. Noon singani pala na ko. Yes! Huli ako, te! Kapag ako magtawad ako ni Kire. Kapag ka ka. Victory! Victory! Wala mo na. Makapigunin ang mga almayro. Marigo ko. Ito ka. Pwede ba? Magtawag ka. Yun naman.
Pera. Day ba? Day ba? Then, ano naman na 5. Dagdagan ko na lang. 5 lang na.
Bawat or. Marami ka ba?
Open sawa.
Dawa, that's support. Anak, kalian wala giray. Then I go ka wala. Kalian wala kita giray. Ako hindi ka dito. Mo. Opo. Ano tanong? Yati, yati, yati. Ano yan? Yati, yati. Mami na ako ready. Plus 5. Close na. Sige. Mag-iwata sa pilay with you. Ako? Hindi, doon na nung ko. Nasa labi mo ito. Saan ka? Nakapag-isang grade. Hindi pa marawat to. Ano ko nakalagay? 900. Kasi hindi ka ko. Makatambala. Pero ba tayo nag-bar? At
madali, pero mas madali ako. Iwan na ito. Ay, Sipon. Ano ko nga, yung pinag-iit ko na. hindi, nasaan ako? Hindi kasi. Hindi pa ako. Sahod! Wala na ka. Sahod! Wala na ka. Woo! Ay. Huwag mo din. Iyo! Huwag mo din. Ako, Wala na. ako pinataas. Baka na. Oh, buka. Kenapa na sa kuya? Ano ko pa na? Prote ko na sana. Amo naman. Ako, pantigaw mo. Nagkakamali ka. Gano'n ako si Chipe. Ipi ka. Matabak ko lang bababa mo. Ay, Tapos sinagot lang ito ako. magaling ako si Chipe. Yan pala na ako. Si Jade. Ibo. Hindi ba? Naubos ang mga kalaban. Pero sa dito at si Kuya Jake, 3, 1. Are you sure? Yeah. Buti ka na plus. Anong kawat, Jay? Huwag mo din. Buti. Hindi ka na lumabas mo kasi. Ah, hindi na ako okay. Ano si Jay? Buti. Kuya doon ang marama. Pero, Buti sa tuwan. Ano? Jay, Yan. gusto. Yan. Pero ka. Sabi mo tuloy. Inaamon mo ako. Ikaw bumubutang. Sige na naluto ka. Daod, baba daw. Baba daw. Baba pa. Nagkakawan ako. Nandun kita. Ako. Baba. Tutugtog. Baba. Ay, ako ako. Nakakaano mo yung kanda ko. Alam ko. Paano mo pa kaya? Sige na kalama ko. Hindi na maglaho. Lagi. Wala na lahat. Sige daw. Ang puhunan ka. Oo. Alam mo pa pala kung magkakaroon ng magkakaroon. Yung mga yun.
Lagi. Ano yung pagkakas? Wala man lang. Pagkakas. Pwede, malayo dito sa kanina. Siya na din. Oy, yun. Ayun na lang. Kisan! Hindi ka mag-ano. Kisan! Hindi ka mag... Para... Ako mo pinalit. Ano ka na? Ay, pinalit mo kasi dyan kung tunta ka. Yun na. Mano ka na sila. Wak ka talaga. Ikaw no. Ako po mano. Lagi. Ano ka na dyan? Kasi, di ulo po, may sana. Ulog ka? Lumukulit ka? Ano na? Bubukan mo. Mana. Oh. Oh, niya! Biwan! Ano ba na gusto ko ngayon? Boy, ganyan naman mga kaklik! Dapat ay ginawa ko pinakuli. Woo! Ano ba? Ano ba? Nagpalilong! Ang pagod ng mga pagkita ako nakakaklik. Uy. Ano ba ba lang? Uy. Di pa na ko. Ano ba mo yan? Yes, ano ko pa yan? Audio, magano ka. Yan, ini, malaki. Boy, sa lahat. Wala. Ano yung sinubatin mo? Sinubatin mo. Yun ay nagagagal. Ay, daw kita. Murid. Tawag kita ko hindi. Ano laban? Laban mo yung sunod. Ano yung mga ito dahil?
Naman, ano ba? Ako naman, parang pinag mga 26 mo. Ano ba yan ang pinil? Ako din naman. Uy, teka, nakira ko. Nine, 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 nine. Uy, ako na ko dito. Ako na ng kalamang ko. Di ko man ako na paano. Uy, di na nila sinahan. Di tayo. Uy, nakita niya ko. Alin sa mga binubukod na ba? Alin niya pa? Binubukod na ako. Nagpumakas. Nagpumakas. Sabay na. Uy, Bilis na. Uy, ice cream. grabe ba yun? Una, ice cream. Kalabanin tayo. Open sa ay! Naulit, Greg! Kalabanin mo tayo. Alam ko, para lalo palaban ng ibang buwan. Uy, candy! Ay, got. Pwede dyan, no? Magpula kang guro na dyan. Dali, puto. Bagay mo ang puto. Dali. Dali, ikinamag ako dyan. Wala. Bakit ako magmumukhaan?
Ngayon, nakampi ko siya vlog. Nakampi ko siya vlog. Nakampi ko siya vlog. Dalawa na sa mga. Hindi ka naman na sa ano. Uy! Ya, uy, magaw! Hindi ka naman na. Uy! Ano pa rin? Ano? Yung sige mo, review, tagpa ko ng akin mo. Sinagpat ang aking bubo. Wala Jay. Ganda. Alis
Sige. Sige, hindi man ako. Sige. Sige, patinggan. Wala po pa rin. Please, my juice. Uy, Heart, heart. dragon. Please, may ice cream na naman. Mas bakod. Yan, juice. Go, may kalaban ako. Wala ko. Hindi na punta ka na. Hindi mo nagiging. Wala na tumatay. Alam mo, manang bumili ng polipan. Saan ka makulong? Nainom. Nainom. Mga pilwanye, ikaw? Yung... Dragon. Mga pilwanye ako? Hindi mo pala pilwanye. Ako to din ang apil ko. Ngayon ako to. Ayun ko lo. Hindi na nakatulog. Oo. Ay, nainom ako! Hindi ko nga hindi na ako papalit ng mga alam, bakit ako nakulit eh? Ayan ako pala kapag tumasto to. Ano? Ayan. Ayan.
Yung ate ko. Uy, nagkawala na! Nain ba? Ano yung ka na? Wala? Great! Sa JJ! Ito na oro yan o, ni Ray! Ni Ray JJ! Sabi ko eh.
Hindi na naman. Please. Ah, Sige na ba? Ay! ayun na kung sino. Kasi nga mo. Ten, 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 ten. Mapatutog lang tayo dito pa. Ano ba kami dito? Parang Ikaw, nagkain mo ng wall. Ay, sige na naman. Sino ba to? Wall, dito sa ano? Eh, medyo na ako kaya na. Oh, nandito na yung pangalan. Nandito na yung pangalan. Nandito na yung pangalan. Ikaw, pangalan ka? Susukat na kayo dito. wala na sa gustuhan. Ay, suntukan na ni. Ano ba nila, oh? Ten, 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 ten. Ikaw ka daw, daw na na ako. Agree. Ikaw ka, ano sa sabi ko? Oh. Ano pa pala doon? Manigil niyo, bilang kasi. Wala lang sa Jay. Jay. Lawat na. Kami ng moral, ano, nirit si Jay. Galing pa ko! Nagrinig sa duwa ako mabing! Nirit, take ka tinira sa lao. Pero nagaganda ka mo. Nirit ko dahil siya ba, nirit. Take ka nirit, take ka tinira sa loob, sa laman. Sa lakas. Tonight, I'll finish it. Pagkara mo pa naman, oh. Ikubili kita magdati. Pangabulaw ka tayo. Sis, survival!
Yan, wala na sa araw. Ayaw pa rin dito eh. Ay, gagaw, matalawan. Abangan na ako dito yung online, nagluwatan. Dito guys, ang something. Yes! Ay, gagaw. Yo, Dato! Seven natin yung something. Hindi ka mawawa na ako. Teka. Ano naman ba tinikod mo? Yo! Oh. Oh, yan na. Hindi na nakita, hindi na nakita. Out na sawa. Shit. Woo! Ay, nandito na siya paring. Pinarpuran lang siya paring. Tulong pa. Tulong. Hindi ka na pabuho. Hindi ko alam. Hindi ako pwede sa kapagpatulang. Ano ko? At una-una ng video pen. Oh, si Burger. Nakilalo yan. Kasi kami na lang. Dapat. Burger, tawag ko yun eh. Tulog ako. Eh, Tulog. Tulog na kayo. Tulog. tawag ka na. Eh, grande na ba? Ano yung pangalan? Alam mo na ako. Tawag ka na. Matis kita. Matira ka. Okay na magkakaroon. Okay. Out na tayo ako. Pati sa Sakor mo ito. Para start sabi yan. Para start sabi. Wala, mabulit kita. Hey, na, ako, nakita. Open someone.
Kulang pa.
kasaway. Seven.
open sa pre. Gagawin ako, diyan ako, diyan ako doon, ayan o. Sinain mo. Doon, nabigit na, diba natawan? Sinain mo. Open ka boss. Open ka mo daw. Diba taas mo ano sa nito? Basta yung ayos ka. Ano man, open serve boss. Ano taas? Oo. Ako naman, ako doon. Pag-iwin ka sa mga ayos. Alam nga, tama ang dalawa din pagkakalunggay. Tama lang kung gano'n panin. Kaya ngayon ako dito mo. Hindi na, sabahan mo na siya. Ako dito ka tayo. Manuwag, manuwag. Marito. Hindi ka dapat kaya. Ay, pala, stress tapos lang ang isip. Ganang days ka ba? Dua. Dua eh. Kasi yung logi. Wala yung na naman lang sa gabi. Ano yung private? Ano na, umasdan na. Ay, wala. Pati nung pa madama tayo. Ay, di pala doon na nga daw ang kulugo. Daw na nga daw. Sabi nga, ikaw, kita na yung bed. Sabi yung gusto mo ka na kami. Sarda, kakilip nito. Dahil pa, parang tila na lang din. Dito mo, ito sa langga na sa daw. Buhayan ako ito hayop ka. Kita na itong tulo, napapag na. Kano kayo itong gulo? Ito, traders? Oo. Nag-aaral ba ng ano mo? Ay, takapin ko naman sa traders. Ay, nag-aaral ko sa nakaan. Traders na services sa side. Kaya pina, kung ang gusto ko na ako na nag-aaral ka. Ano na ako din, nakapo. Ano kayo mag-aaral? Hindi ang kaya. Gusto ka rin doon. Huwag mo kayang sticker. Isang gusto ka ba? Try it now. Pinalik ko din yung mga galit na nga si Makaki. Ang nalikaw, tulogin ko. Oh no. Okay. Nakagibo ka na, Son. Ay, nalayo ko. Uli pang screen ko. Hindi ko ba?
pula. Puragat. Puragat Diyos. No. Puragat Diyos. Puragat gana. Ito mga buko. Vamos. Ano na? Sige. Ano? Ayun, ano? Kaya natin ka lang. Yung pamilya. Gina mo. Gina. Ano, rat-rat? Oh. Rat-rat. Rat-rat. Dati ako marin na pwede na. Hindi na ako ang mo. Pwede na, Gina. Tagalooban. Tagalooban. Pero yan sa... Ay, ano ka nito? Mga tagatang lugar din. Pinapipira sa kanya ng multi. Taga-SB. Kailangan sa taga-SB. Ready to fight naman? Isip ko nga dyan. Ito na nga yun. Sabi. Gabos. Gabos, baby. Isip mo na yun. Kita ka, okay mo. Enggak. Baka mga lagsig dati. Bikin apa? Dua bikin ako sa dua bikin. Ang pangarang Tagalooban. Why ba ta? Naplasyo ayo. Puta nga ayun na, barwasan ng dag. Hindi. Tantabi. Na. Barwasan. Ito ba? What's mo na sa babae, ma? Ay, kita ikirat mo. Ah! Ang kamay. Pwede na natin. Hello? Sa taas. Baba mo. Sa video. Naglok susuway na pa yun. Gue lagi ka. Wala siya kumayo. Sige kita sa fridge magi. Ay, hindi po tanga. Nagalit ko pala. Ay, malitan. Ay. Wow. Tamayo pa. Bakit ito ka ng keyboard na height? Ate ko rin yung maray.
Lupit. Maramit sa likod. Okay. Ay, ito na. Ay, ko nakalagwan na yun. Ano? Uy! Nakurap ako! Yun, sila no? Break. O dyan na. Yun lang. Yun yun. Bukas niya, fresh bag. Out! Hindi ko nagadaan. Sip na, iko. Wala. Ay, ito, Tuloy-tuloy na lang ba? Out! Out! Lupit! Lupit to! Ganyan sa gilid mo, sarap ka! Hindi. Dapat niya sa ano. Ginabit, ginabit. Uy, nabumba ko to. Yo, yan. Ayun, wow, pakinit. Ay, yung patakulog ko lang, duwa. Duwa. Ross na, 99, si ano, si 09, si naman sa kanabuhay. Tulog. Ay, Doon sa Vista Heights ka. busy naman sa inyo sa kansarutan. Yatag sila din sa rupa, busy naman sa nabuhay ka. Lubo, dito mo kaya. Buo, target mo. Sige, pa dyan ako tarag. Diretso na rin kita. There is the episode. Ikot, ako ng beat. Tulo? Private kong nakayos na. Sabi. Bigdo wasinda. Siguro ito na singkang A. Agamaja ng tulad sa night na. Sinabi ko ito naman. Uy, private mga hayop na.
Uy, nakulol, mananggad. Gawang mo damo. Para. Ay, di puta ka may pansar mga ayun. Yan yung dito ba? Ito na yung sakasya mo ka. Pero ito naman sa loob. Ito naman sa loob. Ito sa kamso, normal, hindi na, di ba? Sinabay pa ang nagdadam. Tulong niya, dyan ka. Inom yung dyan. Inom yun. Oy, dinukudukuhan so ay. Ako yun, tama. Ano mo ba na? Mga alip na yan. Sigigan ka mo. Gusto mo naman sigigan. Gusto mo ito lang. Sabi. Puta na ite. Puta kaya nga, fresh bomb na yun. Ito nga pa yun ang pangayo. Ganyan to. Tabi kinabi. Kita niya hanggaan, ha? Labong basuhay. Doon. Baras na malay. Yun o. Yan o, abangan mo dyan. Ito. Mga bata. Sabi ka, boss. Nasabi. Sabi ka, boss. Marin ako sa A. David. Sabi yan eh. Unyupi. Pay na ito. Pwede mo, tubig na gamit mo. Yun. Pag ito ah. Replay. Replay ko yun sa robot. Ay, naku, tuwa. Lan. Ay, hindi ko na-COVID. COVID. Baka nga. Dua. Sabi. Dua. Oh, Window. Ay, puta mo nga ako.
baba, Amin. Last na, wala na. Sabi ka po. Sige ka po. Parang kayo na, Ben. Okay. Eh, di ko na nakagilid ko palang doon. Doon, dila. Ano, Ben? Wala na matalikod ka. Kaya na. Uy! Ay, kumakniw ko na makniw. Lidin mo. Oh, good. Okay. Lada, Ben. Lada. Ang diyan na dito, Ben. Sabi na doon. Wow. You're the bridge. Uy! Gawin! Pa-bridge! Gawin yung bridge. Pa-bridge! Bridge! Ito lang, Maki. Ang hayop na. Pasawa na Yung jambit, bumaba. Sige na, kumbuhan. Yung bumason. Uy! Yung pula dito. Ay! Uy! Ya, natulong. Ay, pala natin test, wala na diyan. Sa milyon. Baka nasa kaya nga. Ito rin yung kumantik sa baba. Oh! Nasa kaya nga agad. Ito rin yung kumantik sa baba. Ano na di Opet? Nasa inahay ka. Hindi ko nga itapulong sabi. Balik na. Bida. Ano yan to? Ay, ba? Sorry ako, nasa likod ko. Gawin sa ano, bridge? Pa-bridge.
Ay, di puta ka nga. Yan sa may gate, yan sa may gate. Yung picture. Doon, sa may gate mo doon, Leo. Sa bridge, doon sa gate. Yan, dito, yung kaso. Ay, kay ano na lang. Ulit doon na gano'n. Sige, napapay. So, sa bridge! Ayun, sa Yung bridge! picture, ano lang. Sa bantay ko. Doon sa may ano, bridge. Siyang hayop dito, bridge. Hayop. Ano na lang. Eh, pag-isipan kaya dyan. Hindi ko pag-isipan. Wala na rin ba? Ay, sa hindi ko. Pwede puta ka. Ay. Naragoto kami, sige, Gubit. Gubit. Ano dahil? Mid. Yan, mag-ibig sa na. Ay, sinahigo! Oo, Sige, sige, nakamusta mo lang. Ano na lang. Wala. Boss ng Yan, hayop. yan, tumaba mo ta. Ayan o, son. Yan, yan, Jeremy. Yung sanay lang, kablang sa inyo. Pwede puta ka, Hay. Parawat tayo ba Sa yan? ulo na hayop, bridge yung dyan. Sabi? Ganda yung super dyan o. Yung doon. Wala. Sabi yan, dalawa kami. Bawasan mo, bawasan. Doon. Yan, pwede puta ka nasa likod ang ako. Meron pa rin doon, ang video. Naka-sniper, naka-sniper sa saro. Naka-sniper. Ano? Bawas na kayo. Yung na lang. Okay. Baliktad yun ang sa kayo. Baliktad nun, mga ano mo. Sorry na lang. Okay. Ay, magano ha. Ayos ka. Yung mag-rush ka. Kung taga-ready ko lang, may tamaan. Mabit, dali ko na yung mabit. Parang masyadong ano na pinagawa. Last. Sudah puas langsung. Bagus banget ya. Bagus banget. Bagus banget. Pero kung ako lang. Bridge. Hindi ka na bait mo. Terus naman amin, di ko. Pero pag pinpakaray ko, ako naman. Ikaw bahala. Pagkatago. Sige.
Kutsilyo lang, no? Kutsilyo lang, Hindi mo lang kutsilyo. Sige na. Iba pa lang. Sige na, sige ano. Magkiligan na. Magkutsilyo ka mo. Pwede yung mga sinagabot. Moderate kasi. Ang tip namin, moderate kasi ang tip namin. Oto. Nag-gilit yung ganan. Useless. Waplan kita, Bing. Sarawan yung dala kita. Tapos pag-aplan ta. Demot na yung sa A, soon. Ay, na dyan, soon. Pagpapalat kita. Parang reklaman sa kilo mo. Reklamo. Jangan mati, Bing. Sangat talaga yung nari. Naimibot man sing duwaw niyo. Galubon doon yung mga tagaro. Nagalooban. Hello. Hindi ko na siya nakareview. Eh, kira eh. Hindi, mag-checking yan. Zombie. Sige pa ako mga iyo. Nakasilan ako. Sipin na yung mga Lalo na sa mata. Siguro ko gabos. Ah, ganun ako. 20 of 40. So, mga kaklase ko, 40. 40 na ako. 20 pa sana. Uy, mangura ko pala mga ayo. Uy, Balan. ay di po pa nga. Yung mga buwan na yung mga sana mali. Mali kita mo. Lamang pa lang dito sa ano. Barok ng tag. Ano yan? Ay, dapat gawin yung kurang puko pa matay ka po. Kung saan ka manali. Gagawin ko mo ba? Daling mga breaks. Pero may gift pa. Nagkatolos. Seriously. Ay di puta ka nga. Ayos ka. Kaya, pangginam. Kaya mo masyado ka. Utang nga. Lugi kita sa laksakan mo. Lugi kita sa laksakan. Talon dito. Baby. Isa din ang puday nag-ano. Naman kita decision mo na. Pakayop ka. Pagtapos ng Ay, tama. sa Bit. Naging. pero pag sa Sabado din. Lurok kami. Pap. O, talong na kung gawa. Pag yan sa row. O bet, ano nang bituin. Dali ka na mga magkaw. Ito, nakablos ito. Uy, puta ka nga. Sige, blanda. Iba na ang feelings ko. Iba ka tingin mo sa natin. Hindi ba doon na naitaw? Pero wala ko lang. May time, hindi magkaroon na. Sige, hindi na. Eh, pwede pa sa tanong. Wait, Magtanong na rin, manang tanong. wait. Ano? Eh, Puta nga. Kasi ba't kamot ko nga yun. Ano? 446. Lando sa i. Huwag na Netflix na Netflix. Click.
Tanong ako dito. Pwede ano na, 4.6 sa akin. Wow. Hindi, kung sino ako. Pag 142. Niyaw, kita doa. Bawas na. Pag 142. Bawas na. Ay! Ay, 141. narali sila. 141 ako. Pero, Doa na sa latinda. 46. Kita ko baka. Malog pa ito doon. yung magulang ko. Narali, espada. Bola tabat. Basket. Ikaw mag-roll sa sabi. Wow. Kita na kita. Kita. Tanta. Ayan ang phone number. Ay, ano ko na Binahin mo ako high school. Okay, di ba? Sige. Ako ka lang ako. Binahin mo ako high school. Si, ano, Oh, tikman. Wow. Wow. Nagkaroon ako muna ibang mawala. Ay. Kapatpan sila. Sa Magura. Ano, bigago? Yan, nandun to. Pero mga ito, sa cement. Gusto mo? Yan, general Talaga. Yan, ito mo. Tapos honor Mga poke. Mga poke. Ay, gana ng bosan. Click doon. Ano? Click yung pause naman ako. Balong pause naman, Bit. Gusto mo na, Bit? Click ka na, Bit. Galing nyo, mga puti na galing nyo. Puti siya to. Tapos, tika ako. Tapos Pwede siya kinawagin. sumasakat na ba sa meta ay masakat na Ako, ang general average. Kita sa may sipos na napag. Kita naman tanong sa may sipos na napalakan sa Ay, ikaw na meeting. Ano sa akin? Madali na sa pagkakaan. ay, kamangalit ka. Click pa. Arot. Day by lang, no? nag-90 ngayon. Tapos kaya nag-90. David, Click, Bit. bili yan, Bit. Di ba yan? Oy! Oy! Pasado. Ano? Oy, puta nga eh. Stop. Balik ka rin ako. Weng. Ito na ako. Mas kaya anong pang-unod niya? Tapos, Uy, bosan! May ano kami Ay, dyan. Ano bonus grade? Alam mo, sila dito. Ayos ka. tingnan mo sa nito. Labalo ko na yun, takang grade ko. Naging doctor ako. Pero hindi, sila hindi. Tapos, Nagkabla na yung hindi. ano ko na, may dahil sa income. Diba? Ilayo mo Hindi ang naglalagdag ulit sa mga mami. Tingnan mo sana. Click, yan. May pag-asa ako. Hindi daw, kabanan si Purbit, kabanan si Purbit. Sorry. Hindi ka kahit maaari gumawa siya. Ay, di po pakangayip ko talaga. Oh! Pakangayip ka na. Oh! Uy, ako na, Bit! Pabili dyan, Bit! Ikaw pa rin kilo. Bit! Oh! Bigla na nito bito May ko ba Joseph Wood, 8 ito rin. May Joseph Wood, 8 May ulo. May ulo rin. Lang na, Bit! Bit! Yan, Bit! Ikot mo. Oh, Diretso ko likod. Mas kita ako magpa-out.
Kayo, may tutok ka nga yun. Nakalikot tutok ka nga yun. Bakit puno ka man yan, Kuya Jose? Sa first quarter pala, second. Sagot na ako. Sagot na ako. Ang hayop na yun eh. Relief man o. Ako pa rin din dapat na. Mga tanga. Sige, araw kayo. Yan eh. Drop. Uy! Uy, ano pa na yan? May ulo. Uy, ano pa kayo supe? May ulo. May ulo. Yun na. Ay, naman tayo. May ulo. Ikagalagan pa sa mga ayaw. Wala yung tumayo. Kaya ako ng mga yun. Mga friends, ginawa na kita. Hindi ko lang kita. Hindi ka nakita eh. Hindi na ka matuwa. Malayo. May buwan po yan. Makalit po. Ay! Hindi. Kaya pa. Uy, yun. Hindi pag-isip ang score. Let's do this. Ano, tayo kaya. Sige kayo ba? Wala na, Tito Mars. Mwah! Mas matulog Mwah! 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 Power you, 89 ka. Kuya Jose. Ubed! Ubed! Ubed, dikit na! Na! Ubed! Ubed! Oh, naglag! Pa? Ang balik mo ka ng Pilipinas. May C4, tulong na kamo. Sabi ko na inyo, mapupront na ako. Oh, ba? Bibit, kayo mambit, sulubit. Hoy, pabina ka mo, mapabina ako. Tiglig man ito. So, sa... Ay! Iyon, ay mga sarong subject. Pabina ka mo, nagplant si Batag. 87. Oh, nakakita ako. Sa hindi. Kuya. Sa mat ko, ano mo kumpira ako? Maybe. Sayang ako, 90 lang. Ibaba ko sa Wala again. naka Pumunta mo, uy! Pwede mo lang nga. kakatalong ko ano sa mga bigo ano Hindi na, maprata yun. Tigduwa sana, tigduwa. Tawa ko, mita ko. Say, mag-ilim say, kung sa ko. ay dahil ang science ko pala 89 Ah, big na big. Ngayon, may sipro. Alat. Sabi, parang na ka mo. Labayan. Ay, What? Info. Ngayon, okay? Science. Filipino. Ay, Sa bridge kita. ay bako 89 dito 89. Ay bako ano yun eh? Science. Yun eh. Pera kasama? May- B. Science. 90 ako sa English ang 88. Ay, take ka sa Ayaw. Philippines. Sabi, Tapos 88. Sa 80. Subject. Science. Math, Ay bako Filipino. Philippines. 80. yan, bridge. 88. Ako ako. Ano ba? English. 88. Hindi yan. 89, 88 ko. Yung taro. Wala ako, sipro. Babae mo nila.
Dito ka tago. Math, English, Video mo sa AP, English, ang nabatayan na siguro. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi naman ang mga lao. Ayan. Filipino, Ano ba ang so AP? 14 years na nag-ibig. Days. Last, Uy, nagsawa. Yun na sagot na. Ay, kasi po, Ito sa iyo ba? PPP, alam ko mga katanong ko. 91. 5 ako, di ko ba yun ako? 91. Ako ba yung pagkaso mo? Uy. Wala mo ko pala ng duwa. Alam mo po. Yan, yan. Yung hindi ko duwa. Dapat ang 19 ko. Mape, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Big. Parang ako na naman yun. Putang ina mo. Puta ka. Sige. Oh, di si Baby, inom ka ng dapat. Puta, di sila good joke. Ay, Jobe. Ha? 8 subject. Yeah. Science. Kung bako yan 18, wala ka lang. Ang ina ka. Uy, pa rin kami. Bukas na ka. Gusto mo? Siguro sa layo, sa Click na layo. sa barong. Barong ka. Tawag na mga yun. Ay, yung sarong. Click na sa masyadong sarong. Hindi ko sinulungan si Greg. Ang parehas din. Dahil sa sayang, 23 ako dito. Uy, ito ka na Yan lang. May na kayo ay. Gusto ko mat ko 92. Pilipino ko 90. Papatalo. 80 ko. Yan, bibiglasan. Ay, may salamat. Clear. 87. Lumadapan ka. 50%. English ko. Ano Magyan siguro. Ito sa babae. Yung sa babae, nakulong. Wala. Madadan. Wala siguro. Ay, siguro. Wala o, sarap pala. 87 talaga ko. Gawin ko 80. Hindi nyo gawin. Tanda na, umis tanda. Kaya mo na natag. Dito talaga. Lebab. Ito mo kayo. Siguro 80 lang ako. Ayun ka, puta ka. Ay, mali ang mga sarap. Ikaw ka maganda ako. Uy, may straight na. Alaman mo pa. Sabi ako dito. Hindi mo nakatao. Ay, Wala bola. ka lang line ko. Opera yan. Ito, nag-bar course. Tama na. 89. Wait for ah. Okay. 89.4 or Mas bakit? Sinabi ko yung 89 na ako. Natanong lang ko sa eh. Ay, kasama ko na yung mga wali. Nasayang ko na. Busy tomorrow. Ano ba dyan? Tama ako. Tama yan. Dito Mars. O tama. Rounded off mo. 5 is Ayos ka. round. 99.4. Okay. Ako dito Kung mo. may iyan na, Sabog na. Ako dyan natulo. Diba na ako dyan? Ay, iyo din. Dito pa kita. Layo. Magpapit ka na
Mana na planta? Ayan na eh. Yan ang ino na no. Sabi na. Uy! Hindi ako sa planted. Ano ako dyan? Paklit na nila na boss. Buwan! Buwan ka! Hindi lang tayo. Next yun, sir. Abot namin ng school. Abot naman ang kung magalaban mo. Mag-sure ka pa dyan sa kalaban. Basta kami na ngayon mo. Sumayan kami ito, guys. Sisi lang. Isa pa daw, saksakan daw, saksakan pa daw. Ha? Duro pa daw, saksakan. Ini taruh pasas di sekolah. Sniper, yun sniper. Apa kita sniper? Ay! Ay! Labo! Bigyan mo sinatag! Bigyan mo sinatag! Ay! Kapatid naman! Gusto ko lang gamit tayo. Kasi yung dito lang ang ay ibat na mo. Bigyan ka kayo. Pinagkip! Abangin! Abangin ang bukid na ginagawa. Pre! Kami naubos! Naubos ko! Ano na lang, pinagkalihan? Iya, sakit hati kita. Natiganan nila sa oras. Nakakaabot sa oras yun. Uy, na naman naman po, na naman naman. Hindi ako sa kanto. Oh! Ikaw sa rin! Siyan ka! Siyan! Uy, saan na naman? Yung sabi! May saan naman? Ikaw sa rin! Pamaye! Uy, ayaw. Ikaw sa rin, G! Ay! Champion! Padasa. Apin mo magkakit! Nagpir mo ko? Pero nasa laway ka.
Sige na, sige na. Sige na, sige na. Marilya na. Sige na, Marilya na. Ay, pwede na. So, date pag napunta ako ba ako ng country? Sorry? Oo, yun ako lang. Tumunod ako ng teacher ko. Ako na ang kayo. Ako lang. Ay, puta eh. Yung time. Gusto na sinta. Sige na, Son. Alam mo na rin. Son. Ayun mo na. Hinay na, Son. Right, right, Plus. Ang inanong ko na sa style ko na ba mag-resnet ko. Naka-91 ka. Nagutong ko ng kalat. Pero mutay ka pag-utong ko niya. Uy! Ay! Yeah, okay. Boy naman, si Kim naman, sino mo? Pero, mas, drink diet. Oo! Yung mga si Pali! Balot lang, balot lang, balot lang. Ito kayong trapo ko mga ayok. Ang mga nga ito pa po. Ako mo tanga. Yun yan. Ano na eh. Kaya. Pinugan ka. Hirap pa yan. Uy! Son, kababa mo, Son. Ay! Baba doon, sige namin doon. Uwi na. Baba saan? Hindi na minamover. Ito ka nga yung dalawa.
Oh! Malamig na din na kasi may opinion. Ito! Mga 80 na iba. May nag-grading. Lumabit, lumabit. Dahil mo niya ito nag-grading. Ah! I think ko nakakita tao. Kunya nag-grading. Sa yung kunya lang, quarter. Bakit pa yung nag-grading? Bana. 90. Mapirabe. Dahil na naman kayo nandun. Dahil na naman kayo nandun. Bawas na ito doon sa doon. Ay, yung nakabit pa lang. Ano? Ako pala nakalubon niyo. Wala ako wala na TV. Sabi ka naman. Bizay. Yung pa nga yung pinaraman. Ano kaya naman po pag tayo nag-review pa natin? Kaya sorry na lang. Eh, ito pala dyan! Hey! Kurang ba tayo kangayo? Pares. Ito kangayo sa Doon ka. lakas. Asa na yung Ay, Adla, magayon na naman. Hindi. Magayon na naman ito. Lalo. Ako, kailangan nyo. Kailangan kayo ah. Para. Bye. Ano ba? Ano? 1 hour. Tapos, inagawa ako. Alas 5. Tapos, umuwi naman ako. Alas 5 ako. Tapos na ako. Balik ko hours. Ano oras ang klase? Ah! Alas 6 nagduman. Ay, 6:30. Araw ba ito? Kaya natin ko lang nagtatanong niya. Oras pa po. Alas 5 ko lang. Araw pa rin. Very good. Ay, hindi ko na kaya namin. Parang pinagod ko na yun. Bakit na gawin dyan? Ay, sabi. Okay na tayo. Sabi mo. Para sa akin, okay. Hmm? Sabi mo. Kasi hindi ko tayo i-discount. Pero hindi. Baby, ano? Yung pa ako. Hindi ba mga ilang mga tao? May mga landan po. Yan ang Ay, hindi ko na kaya na ano. Sige. 1, Sige. 4, Uy, kumbo. 1, 2, 3, 4. Ubit, bit. Silence. Ayaw mo maklas? Hindi na nakaano mo guli na sa lahat. Ako ba dyan? Uy, duwa! Uy, duwa! Ikaw ba dyan mo? Ubo na ang seto. Makamakari.
Oy! Ano na, ano ko nakita na. Oo, hindi ka mo lang. Ang always, maano, maparang. Wala tayong tawag yan. Yan, diba? Tara sa bridge. May course na nga nag-review. Siya din sa kailangan susunod daw. Malalangin. Sinto, dito to, okay? Yes, ito ba? Happy. Hey, diba? Thank you. Correct na balik, mga bawa. Ay, gusto ko yan. Tara. Window, ma'am. Yung cyber man, ang cyber mo. Ano ba? Diba po? Ay, di po pa ka nga. Wala doon. Ah! Hindi mo lang kayo. Ay, Dad. Tawad. Oo. Second. Sa third ba? Sa fourth? Sa ano? Panlima. Kanima. 80. Ha? 80. Alam ko. 20 siya sa iyo. 80. Ako, 87. Tapos sa substitute. ESP. Wala siya. Buwan ang kapatid mo. Wala, buwan na lang. Wow, ba nagili? Tama, pay niya din. Oh, wow. 90. Sige mo kita person. Rubinan. Oh. Pagandang Ano ang bigyan ng David? Inanak ko pa ba? Mahalin ka. Patuloy din. Sira na. Si ano, si Cooper Club. Itong pinupundon. Bukong mo, bukong mo. Ngayon, anong gusto ko sa'yo? Pag-stroke. Balik sana. Tawa ka dyan. Kasi kuya, hindi na ako. Bridge.
Oh! 89. Sa mat. Ay, di puta kung di ko na ito ay. Yan, Ay, yan, hindi niya ako doon. sinama. Doon. Sama ko. Siyaya. Wala na po ito. Oh my God, ano sila? Ito, tanga. Ano Wala mo pa kang- Ay, ala. Kal. Ronda. Pero si Kuya sa iling mo sa Pilipino. Ulo, guard, bodyguard. Pero siya sa iling mo sa English. Sa iling mo. Pero siya sa math. Puta nga, ito. Pero gusto na ito lang mo. Iling mo pero siya sa Ayan. Doon. Ay! Ako, hindi ko kaya ayaw. Hindi ko kaya nandiyan. Iling mo pero siya sa 80. Ulit sabi ko, 96 sabi. Iling mo pero siya sa EPP. Ay, ano yun yung ESP? Di ba sa break? 91. Sa TNT. Kaya! Puta si Tito Mars. Pwede, pwede. Oo, doon! Ano yun? Ako, ayaw na. Hold lang, hold lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sino mo yung ko na nagsasabi ko? Iling mo pero siya sa If TNT. one will be bound to win, eh, ito na yung sabi. Sino mo na Gawin niya siya sa TNT. 95. Perfect. Dali na po. Last. Plus, Last 62. Pero siya sa MAPE. Yan, 87. Sabi, sabi. Ma'am, sabi ma'am. 1, 2, Tama, 3, nagtibay na. 4, 5, 6, 7, 8. Tama, nagtibay na. Iyan equals. Buksan na nagdagdag si Dua. Hindi ka tayo pagkakatulog na yung... 20 ka din. Di mo tennis mo ka Oo, 8. Ang galing na sabi. Rebound sabi. Pwede, sa ka mag-rebound sabi. 89.25. Okay nga dapat. Pero ang mga Sabi ni Kuya Joseph, ano ka na? ay, dito na ka. Happy po 87. Ay, baliwan na ako sabi. Matibay ng bali. Volleyball! Pero kasi ko ito nakanggulo. Ay, di po pa. Eh, man ka. Ay, yan. Volleyball. Nakulog ka lang kayo. Oo. Ano mga Pag-serve mo, madali lang kita tatawa. mag-rebound ka sabi. Rebound sabi. Rebound. Sige sabi. Kasi mga hero na. Ano mga dawa? Magpadala. Ikapita. Oh. Papilay. Tony Mars. Rebound. Nasa medium. Tapos sa picture, may buhok. Tapos sa to. Na hindi. Sabi rebound ba kung ano sabi? Wala ma-rebound. Ano mo sa mami? May center ka. Ikaw pala. Kabangon mo pa rin. Si Adi mo. Hindi. Si Pudi sa wire binigay nito naman tayo. Ano ang time? Oo. Budang. Yan. Costa. Ito po. Dali ka sa laro ka. Grabe. Para sa Grabe na. Costa. Pandog na yun.
Dali na lang tayo. Magkino kayo rin. Yan, rebound tayo. Sino? Ako ay na. Sige, kaya. Rebound dito. Hindi Ikaw lang tulungan. Hindi ko na. Maganda. Araw ko, rebound ka to. Kung talaga mo dito. Ay, na. Yung araw kong rebound. Sabi niya, may kapit niya, rebound tayo. Sabi mo sabi. Wala. Okay, just wait. Sige daw. Mupak man sa natin. Wala man rin ako yan, no? Ito ba sa ano? Indo. Burong na sa Indo. Magaling nakita sa iyo, mga lang. Ikaw ba? Ano mo susunod sa iyo? Wala. Ano mo susunod? Ano ka naman to? Nandiyan ako. Uy! Ayok na ah! Balikan mo lang. Jonathan, dali. Yeah. Lalo ka dyan. Jared, ano po siya si Kuya? Ano ba niya ba? Buta? Bukas ako naman. Ano yan? Alin na yan? Alam sa. Ha? Hindi. Alam. Ay, pala. Bawa din laro. Baseball. Laro. Lakan mo natin po. Doon. Ito? Anong position na? Position na. Kaya ko wala ako. Na baseball. So, dati, ay po yung baseball. Ano ba yung position niya? Bawal mo ba? Mamatay yung mga demola. Wala ba sila? Hindi ka ma. Ikaw lang mo. The Lakers. Ay, yes. Rodman. Wala po gano'n na. Alright. Pagkakasalo ko naman. Yan, nabitin ka. Wala ka sa mga muton. Ano kaya kung ba't iba? Yan naman, bro, na. Ay, di po alam na. Ay, putang na rin.
Sila yung wala, ikaw na ano yung mangyayari? Hindi mo naglalaro ako.
Makuha ka. Ready! Full dude! Vince Campbell! Si Happy Day. Fine, fine. Kahit na ano, ginong magaluno na pinay. Pwede ka, ano mo kayo dyan? Isbol ko a while. Hindi mga... May banchero ako. Ah, ang pangkikis, pero sa akin, ayaw niya ako. Timpan ka, resway mo. Resway ka rin. Hila, kuyo, sarangin, bintang ko. Sa pinisipan. Eh, may pala ako matulog ba? Sa'yo. Yan ako. 80 ka lang. 80 ka lang. 80 ka lang. 90. Ano? Hindi mo na ito. Pwede na lang. No. Hindi. Hindi ako may. Ano sa morning? Hindi ko. Like, ano? Grabe ka kami. Nakuha ka na pala ng 29. Kung palitin mo. 29. Ano ba ito? Palitin mo. Palitin mo. Saya paling perlu sungai saya bukan saya gila. Alam, paano lang kung ay ganun na, ganun na, ganun. Pwede mo ba ito set sa ano? Ay, sa set, doon na yung design. Ano kung manag-ready ka? Guys, ano sa ito na kung manag-ready? Pero ako sa mga sekolah kita, Alam mo,
Unang gabi na nawa. 100 ang kapwa. Okay. Okay, so Ano gusto mo ba ko? Ano position? Sino ba mo? Ako kayo? Ako pa kayo daw. Pero kung sila lang ko, nagiging yung kasi iwan mo na naman ako sa 3G. Yung link lang pala dito. Pag wala mo, naging mo lang din. Tapos ano, gusto mo ako. Wait, guys. Di ba wala akong Jesus, di ba din kung binayin ko sa iyo? Ano na yun, kung pasa ka sa hula. Kaya inalo ko lang. Pero may pagkakon mo. Inalo ko. Ano bang in-invert ko? Sige, ito. Invert tayo sa una. Invert tayo sa una. The kilo was overpaid. Hey, away! Depende on the way, hindi ka din guys sa palit. Sige, hindi ko siya na.
Lagi na. Si Jason, ginawa ako sa live video. Thank you. Tapos, technical. Tapos, ang gusto ko sa video, Philippine Asma, may alin pa. Sabi ko, ha? Gusto mo kayo? Pero ako siya. Pero kung nakuha ko ito, ipapalit ko talaga ito. Tawahan mo, 3 points plus. May duwa pala. Ay, duwa na pala lang ako kung sabihin sabihin. Pero yung pase, gusto ko talaga siguro. Yung daw. So, sino yung ginawa na may ano ako yun, like, may ano yan, may drop sa lahat. Kung nakuha ko si David drop, hindi ko kira ito pa kayo. Binulog siya. Kami ulan ko yun. Adi, laki ko sila. Tapos, lang. Sige, kayo mo ito ba lang? Wow! Sino ko? Hello! Bubbles na ko. Mablock! Mablock ko lang! Yan! Salamat! Hapon.
Whoa!
Ano wala pa sa review? Uy, kakak. Uy, kakak. Oh, di ba yun? Pagpilin din po na. Pinakita mo! Pinakita mo! Sa picture, yung taong yan. Sabi mo, this is my taong nakaalam ko. In my life. Alam mo ba kung anong ginawa ko? Pinakita ko! Pinakita ko sa dibdib! Sige, brownie. Wala gusto ko. Hindi ka mag-ibig ka. Wala gusto ko mag-ibig.
Nang gusto ko maging coach ko yun. Estado muna. Estado muna. Paano ba yung kasi? Kalayaw. Kalayaw. May mapapit ako. Ang check Vincent. Kasi Kasi, Wala ko lang madali. May dala ko pinag, papel, yung na lang ito. Kaya ko mga papel ko. Parang ko yun. Dato ko ba mag-print sa That's fine.
Iban pa naman ako boy dito ng ano. Sa bukid. Ay, naliwan ka. Ay, iyak yun. Diba kung kanta na kung kanta. Diba kung ano yun? Tingin na. Ayun, sige mo pala. Baka lang. Printan mo na sa nag-driver. Okay ka naman yun.
ng ano. Sinukat. Ano po? Ano yun? Ano para ay, dapat isa ba na yung pag nagpapay, mahal ako na bumalik mo.
Hindi mo lang ko. Tinagapos ko.
Nakulo na sa iyo upang. Matinid ka na. Next na. Thank you. Ay, si Jack. Si Jackie. Pangarap na itong libro ito. Grabe, makasarap.
Okay, okay, nasa na kayo. Hindi ako umaalis. Parang gagawa mo yan eh. Tara. Ayan. Pero alam ko ko ikaw. Anong oras? Pero ano po? Nagiging ba na?
Di ba ang usapan? Okay.
Putang rayo.
Sheesh.
Kaon lang.
May awarding pa. May awarding.
Open the one. Ito kasi po gusto mo po. Gusto ano hindi. Hindi. Hindi TV. Hindi po. At hindi. Radyo. At hindi. Ano? Oh. Dalo. Kahit ganun na naman.
Nanood ka ba? No? Nanood ka? Yun, no? Hindi, na 5 yards. Yun. Tulog. Tulog ba? Ako pa nga. Ang group nila, ano? Yeah. No. Sige, may triple ka na sa, ano, sa Lofi. Tapos ito ulit sa, ano, sa Naruto. So, ano, may ligon ng rap. May ligon ng rap. Sinasabi ni Clara. Kasi, si Killer B. Ano, hindi ka, pag natapos ka na, siguro ba, ano, hindi ako magaling, siguro, pagpapalala, ano, sa paano. Ah! Mali. Ano ito? Si Don David. Ano yun, kanya may defender? Henry. Ano mo? Baba.
Baka ang magaling mo. Wala sa kanila. Ay, loko din. Si. Kaya pag galing ang mga doon sa taas, yung nakakatama doon. Dito. Ikaw, nakain ko itong ulan ko na ito. Tapos lang ako sa iyo. Sige ko si Juan. Nice one. Ano mo, Raps? Puta ni Jay, nasa baba, nasa baba. Nagyo. Yan dyan, oh. Dyan sa baba. Yan dyan sa baba. Nervous lang dyan. Dito. Yan, oh. Sabi mo sa baba ako nag-ilim, pero dyan sa taas. Puta nga, yung Diyos taas. Ay, Dali naman mga taas. matibay yung pa. Kaya kanan ko yun.
Ay ko. Pwede na ako, Jay. Tawag, Jay. Nasa taas. O, dyan o. Sige, o. Sige. Ako manian. Tumumod ka na sa kokpok. Ano nga ayip na yun eh. Nasa taas mo. Yan dyan. Matapat na nga din. Turuan ko na nga ayip ko. Umatrap na nga ayip ko. Isa ini. Ganito. Ayun to pala. Hindi na rin ko. Agoy! Yun po ba? Hindi ka lang ito napilit ko. Magkakapalitan naman ako. Bawas na, no? Bawas. Jay, yung naman din yung Jay. Contact niya pati yung sa baba. Yan o. Sige, sila.
Aba, sino ka? Ako, bugang ikaw pa. Kasi mo pa, di ka na nakaka... Balik ka naman. Bili ka mag Jay. Saktan naman. Okay, sige. Hanap ka ng TikTok. Nagtawag na, ganun nagsiray. Naka-PG. Ayos yan. Wala. Dahasunan. Magkabilo kang lagot na. Nasa ko comment ang pool. Ano na, hindi pa muna ko sila tingin. Wow. Ayos yan. Ito, nakatas na ko para. Walang susunod. Walang kamat. Ano na ito? Ito naglalas. Ikay. Ano ba yung bigyan ng tayo? Ay, ito pala. Uy, ang panalikod na yan. Kasi kinakapalis ko na ako.
Ano nangyari nga yun? Kailangan na ako, hindi rin ko. Maraming na nga niyo natapanabuhay. Ganyan na ito, biswat na ground ng kawa. Rumulit ko. Gusto ko pa na ground ito. Gusto ko pa na ground. Ako na pasano. Ikasulong ko ito. Wala. Ako tuloy sa tibo, wala ako.
Mami, hindi ko pala. Nagatan ako. Ah. Kapag kamay. Bilis! Ayoko. Ako. Uy, nasa ka nakabot dyan. Normal.
pala. Hello, para piso nga yun ka. Wow, bisa talaga. Basta yun din na yun. Ay, manahan. Ah, wala na yun. Oo. Ha? Oo. Oo, kinilis mo. Uy, mo. Talagang dito. Wala, hindi mo. Paano? Kailangan eh. Wala na ako din lang manarap. Ayun. Mara, masing ka na siya. Kasi kung gayet ka, Wala na siya. parang wala sa kanya. Alam niya, ganun. Ano siya? Rot. Yard. Magic point. Magic point ka. Oo, magic point. Ah, Oy, dahil, man kami dalang mo. di. Ano? Hindi ko magdarap yung photo. Di daw, yan ang kabut niya. Ay, nag-drive naman ang kabut niya. Uy, ano yan daw? Nag-drive din niya. Hindi ka kao, daw hindi palak-palak. Puta ka nga, ano ba? Ako na uputa. Pare, Sage! Sage! Palak-palak na yan, kakautas tao. Ano? Awa ka ba? Rich ka nung hayop ko na ano. Fishing, kita nyo. Jeez.
emergency o pinagtama. Third, maestra sa Christmas party. Yo, makikao na lang sa ibang sa ibang ko. Ako. Ngayon ginito ng daig.
ka. Sana. Sumali lang ako dito. Pag nagpuro na yan, ang sabi ng taro. Lot! Makapi ko nung kayo na. So, di ba ay? Ito yan. Bakit ito? Hindi, super. Di ba ito karay? There. Di ba pinis? Kasi, hindi nananong ang kulay kami. Wala pa na sila mo na Hindi na. Wala, salat. Bakit di na? Dalawang pasa na. Yo. Yo. Isnaitin mo ito. Bakas ka, son. Chiki mo na naman. So, hindi ko na si Chiki yun. Pili ko. Sa one, 5 stars. After the one, with the 5 stars.
Kuya, ano naman pala ito? Ito po sa mga. Yung pong plastic. Dumating na ako. Nahulog ka mo kayo.
with your eyes now. You look beautiful, clever, and a certain thing is better. You make me feel this way somehow. They come so far, my dear. Look how we grow. I want to stay with you until we're great old. It's when you fall, let go. Cagayan. Pinag-ilalim ang paglalas sa buong parang kasi habang sila gutom patos na kanin with the sea. Puro papel ang pwede, walang barya, di nandyan, pakilog siya, busog lagi, walang barya. Nakaipon ako ng bigyan na walang gamit, alikan siya, lumawak ako na lang, walang tumikon mo siya. Lumawak ako na lang, walang tumikon. Lumawak ako na lang, walang tumikon mo siya. Sabog na ng busog kapag nasa yung banyo ang sarap mo lang yung sarap iya magpaano ka parang nagtalo may balado pa wala nang dapat ano nagdoon may nagtalo na mga kaplano yung nagbago gusto paano na klaro na lahat sila inalo na kahit sumipay ang lahat ng bungan na Kung ako malawak malalagat yan ng mga banay pagbalak makilala agad ko agad ko mga sa kanalim magkakadagat yung maasim halos abot kamay nila yung pangarap pero di pa rin pinalag siguro na palagi niya bang hanggang na sa akin manalo lang pero mas ayos pa rin na kanal
Kung mga ayaw ka man sa akin, okay din. Third, running English verse. Bako ng Tagalog, English na. Whenever you agree with me or not, whenever I have, I don't ask for it. Start, stay awake, blood, sweat, before getting what you want. Yeah! I update not just asking. You might be confused by the newcomers. Shit! Ito na isa sa list nyo. Yung ako ay naka-list, pero at least, lagi pa rin sa list. Kahit walang nirelease, yung mga list, buti na lang nag-list ko kahit nakakainis. Sa admit mo ng list na wala akong pinag-list. Ako yun pero yung sulat-sulat, yung pinag-list tapos sila, mga release, sa magkulo, mga kumbaga, magkakasabay na kulo. Hindi kami yung dahil na pang hindi na kayo sa niya hindi nakasok dito, hindi nakasok. O sige, alam namin nila, pero pag tagal, malalaman nyo rin ang sumusundan. Kung gusto nyo mapansin, sige lang, pero tandaan, magkaiba ang nausin na sa popular. O hindi ito madali, boy. Huwag nyo nga ang kiniking, boy. Dito na rin kayo kalipil, boy. Malaga na kaibahan. Kahit magtanong kami sa inyo dyan, basta may alam na yan. Diyos ko, pag dinari lang. Ito yung hindi ko ngayon sa bilis wala na kami ng taon. O gusto nyo ng next, sikit ko pa yung next. Ganyan na lang kung sino yung naka-abante. Kita naman yung sino yung naka-abante. Ang dami nagkala sa pinong nagkante. Pero kapag dumatake, mas mabango yung pagkain ng elepante. Akala ko ba magaling bakit ang elepante? Ganyan na lang kami malayo na sa kami. Wala na sa kami ng drink. Lahat yung nag-training. Katawag-tawag sa state. Magandang mag-training. Magandang
Ay naku, hindi nakalitan magbawi. Pahinanag na ka kasi ayun nagkamali. Ikaw sana, kasama mo ngayon. Kung naniwala ka sa mga plano ko noon. Ngayong gumagala na yung dating pinagplano ko sana kasama maglipat ng aeroplano. Huwag ka nang mas magaling pa. Hindi ka naniwala sa akin pa. Betul ka daw. Huwag na huwag ka nang Ano ka na ato? masalito sa'yo. Hindi kita gusto yun ang totoo. Sa iba ka na lang magpasalo. Oh baby, huwag ka lang muna. Masyado nang ingat na makakarinig ko lang. Ano daw ang lugar? Iwanay ang kailangan di matigay ng pusa. Wala kong panahon, bigyan pansin mga duda mo. Oh baby, huwag na lang. Alam mo ayos ang sakit ko may iba kang parang sinasamantalang siya akong kamalaw na yan dyan ay mag-isa ka, nakatapit ang ito na sa kating bumalik na hindi ko nabubog. Kapalit ng bigay ng sakit kasi babalik ko ang dulot yan. Yan, yung balik sila pa, gusto ko na saan.
If the world was ending, I would
Raindrops snow. If you change your mind, this is the first place you will go. Like this one. Sabihin niya, sabihin. Maybe I'll get famous. I can not get you know. Tuloy, pag-web mo. Color. Okay ko. Oh. May ilang na. Picture layout. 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 Mura na kadara ko kaya. Kadara ko kung ba. Dahil sabi ko lang kung ano. Bali yan ang 5. Ano? Di, isin mo ang dito. Starting at the same four walls in a different homes. I didn't say I'm always leaving. When you need me the most.
Ano yan? Lima. Oh.
Ayaw ako lang.
Ah, Doon. Doon ka na.
Dali. Paano ko? Maba. Ready na, ano? Nakapan na ang tuloy. Okay na gano'n? Ang tuloy. Dali. Gusto ko rin ang gabi na. Ang gabi ng ano? Nene! Pagano yun sa flashlight dyan? Sabi nga siya, may XX alin. Nakuha. Noon na nila makaroon yung tray, ano? Tray. Noon. Ay.
Then, Ano kayo ng anak ko? Or hindi na mawa. Pansin mo na yan. Basta mo,